140 billion? Only one shipment. And these are plenty of shipments. Noong April 9, 1973, ay binanggit ni Pangulong Marcos sa mga katagang, "My earthly goods have been placed in custody and for the disposition of Marcos Foundation, dedicated for the welfare of Filipino people." The World Bank and its sister organization, the International Monetary Fund, are very special organizations. They are sitting on top of the world's wealth, which was put into a secret account, and it has more gold than anybody knows about. And it is cloaked in secrecy. The bankers do not own that money. It's held in benefit for humanity. World Bank and the IMF are listed on a special agreement that was signed in 1950 about that. Assets, it's gold. It's more gold than people know about. It's over 1 million metric tons of gold. And the World Bank and the IMF have a special role to play, making sure that that money is spent to the benefit of humanity. So where's the gold? A lot of people, some people believe that the gold in Fort Knox has disappeared. That's been in question for many years. Congressmen have attempted to get an audit of the gold in Fort Knox. So 1 million metric tons of gold is not something you can just hide. Where would you say that that gold is being stored? 400,000 metric tons are in the Central Bank of the Philippines. There's over 200,000 metric tons in Union Bank of Switzerland. And some of that gold is buried securely in the Philippines as well. Some of it is held in various banks, but the bulk of it is in the Philippines. So the World Bank holds the note on that gold? No. It is in a special trust account that was set up by Ferdinand Marcos, and the authorized signatory is a German banker lawyer by the name of Wolfgang Struck, who also lives in the Philippines. So how do the people get the gold back? If it's their gold and it was taken by these bankers, how do we receive it? That is the question. And they're just sitting there illegally and refusing to relinquish it. Part of the problem is that this gold is cloaked in secrecy. But in the last month, Wolfgang Struck has been publishing all of the documentation. So it's there for people to see. We have the originals. And people just have to make sure that the banks do what they're required to do, which is release the world's wealth. Sa interview kay Ginang Imelda Marcos sa Powerhouse, hosted by Mel Chanco, dito niya idinitalya at ipinakita ang 170 bank accounts na diniposito ni dating Pangulong Marcos na para sa taong bayan. You're entering the documents of the trial of the century. Here, 170 banks that Marcos deposited money on. Ito ay nakadeposito sa iba't ibang mga bangko sa iba't ibang bansa. Just to show you the bill of lading. 140 billion? Only one shipment. And these are plenty of shipments. Sinabi din niya na ito ang rason kung bakit gusto pa niya mabuhay. Ang matupad ang pangarap ni dating Pangulong Marcos para sa Pilipinas. So, Mrs. Marcos, are you saying you're open to giving some or an amount of this one to the country, to the Filipinos? Not only the Philippines, but the world. Nailapit na ito ni Ginang Imelda Marcos noon sa Senado. Ngunit, ito ang nakakalungkot na katotohanan na ang mga ibang nagdaang lider ay para sa kanilang personal na interest lamang. But the most urgent reason I was looking forward to my coming to this hearing of the Philippine Senate is to seek your help, honorable senators, to help me implement the last will and testament of the late President Marcos to enlist assets in the hands of trustees
the Marcos Humanitarian Foundation so that we can help the country in our economic crisis and help the Filipino people in their agony and suffering. Ito yung time na pumunta si former First Lady Imelda Marcos sa Senado upang makiusap sa kanila na tulungan siyang maipatupad ang huling habilin at testamento ni Pangulong Marcos para sa sambayan ng Pilipino. Upang maiahaw na sa kahirapan ng mamamayan at matupad na ang vision ni Pangulong Marcos na tinawag niyang Philippines 2000 at Masagana 99. Dahil sa year 2000, tapos na ang first 50 years time deposit ng mga Marcos Wealth na naka-invest sa iba't ibang mga bangko at kailangan ng i-claim ng beneficiary na walang iba kundi ang idineklara ni Marcos na claimant at beneficiary nito na siyang people of the Philippine Islands. Nagpatulong si Imelda Marcos sa gobyerno dahil tanging gobyerno lamang ng Pilipinas ang pwedeng mag-represent nito sa mga bangko bilang representative ng bawat Pilipino. Subalit ang nakakalungkot na pangyayari, binaliwala lang ito ng mga senador, palibhasa silang lahat ay puro mga anti-Marcos na mga appointees ni Cory Aquino. Nakiusap si Imelda Marcos sa gobyerno na maglagay ng mga trustees o tagapamahala ng mga kayamanang ito upang ang Marcos Foundation ay tuloy-tuloy na makapag-implement ng mga humanitarian at national economic development programs and projects tulad ng libreng healthcare, housing program o pagpapatayo ng mga libreng pabahay para sa mga pamilyang Pilipino na walang tirahan, lupang sakahan para sa mga magsasaka at mga negosyanteng Pilipino, mga infrastruktura, mga smart cities, mga pampublikong pasilidad para sa kapakanan ng mamamayan. Nakaredy na ang mga budget, mga kinitang interes ng mga gold ni Marcos na nagsabay-sabay halos ng maturity date at ready na for disbursement na ng global funders na nagmamanage ng Marcos Foundation. Kailangan na lang tanggapin ng gobyerno para may patupad sa taong bayan. Pero ang napakasakit at nakakapanikip ng dibdib na katotohanan ay binaliwala lang ito ng gobyerno ni Ramos at ng Kongreso at Senado na pawang kontrolado ng mga appointees ni Cory Aquino. Dahil dito napilitan si Imelda Marcos na tumakbo bilang presidente noong year 1998 para kung siya ang maluklok na presidente ay siya na ang mag-i-implement nito dahil nalalapit na 2 years na lang, year 2000 na. Matured na ang mga Marcos Wealth na naka-invest sa mahigit 170 bangko kasama ang nasa World Bank, IMF at Federal Reserve Bank sa Amerika. Pero tulad ng inaasahan, si Imelda Marcos ay nakatanggap ng kung ano-anong pagbabanta na kapag daw hindi siya umatras, dadanak daw ng dugo sa Pilipinas. Ibig sabihin, para mapigilan ng mga anti-Marcos at ng mga elitista at oligarko ang pag-implement ng huling testamento ni Marcos, gagawa sila ng kasamaan sa sambayan ng Pilipino para magalit lalo ang mga Pilipino sa mga Marcos. Sa madaling salita, umatras si Imelda Marcos para maiwasan ang krimen na binabalak ng mga dilawan, komunista, oligarko at mga elitista para lang pigilin ito. When they knew that I was about to run, I had a conviction. And then afterwards, disqualification. My qualification was questioned. Pwede ko ng pera, mami! Paglalaban ko namin! At saka, yung naka-alay na sa sambayan ng Pilipino, aagawin pa. Ako'y aatras. Sabihin na ninyo kung tubag, pero ako'y takot na meron mamatay ng Pilipino. Yan, katotohanan. Call me. Whatever you want to call me. But I love the people and I don't want them killed, even at the expense of them making a joke of me or insulting me. I will not be part of this criminal act of a bloody election when many Filipinos will die. To save the Filipino people from the ultimate injustice of a possible bloody election, I, Imelda Romualdez Marcos, now withdraw from the May 11, 1988 presidential race. And now I call on all Marcos loyalists and the entire Filipino people to be vigilant in the forthcoming elections and to safeguard the votes so that true democracy. Signed, Imelda Romualdez Marcos, April 29th in the year of our Lord, 1998.
At dahil si Joseph Estrada ay kaibigan ng mga Marcos, ang mga boto mula sa mga supporters ni Imelda Marcos ay napunta kay ERAP sa pag-atras ni Imelda sa pagkapresidente. Yan ang dahilan kung bakit landslide ang pagkapanalo ni ERAP noong 1998. Mahigit 8 milyon ang lamang niya kay Jody Venecia. Ngayon pa man, si Jody Venecia ay isa rin namang alay ng mga Marcos. Lumapit si Imelda Marcos kay Pangulong Joseph Estrada tungkol sa implementasyon ng huling testamento ni Pangulong Marcos. Nang matunugan ito ng mga dilawang komunista at mga galamay ng deep state sa Amerika na mainstream media at Vatican-controlled religious and educational institutions at mga banking kabal, agad na naglunsad sila ng mga paninirang puri kay ERAP at ginawa nila ng kwento tungkol sa korupsyon. Ayon sa GMA News, sa nagdaang talumpati ni Pangulong Duterte sa hukbong sandataan, nagpayag siya tungkol sa kalagayan ng korupsyon sa Pilipinas. Sinabi pa niya na wala raw pag-asang masolusyonan itong problema, maliban na lang kung Akala ko, within the constitutional powers na binigay sa akin, kaya ko. Pero sa batas na ito, even if you give me 20 years, I cannot do it. Maghanap uli kayo ng Marcos. Or someday, somehow, somewhere, that fellow will be elected in the generations to come. Para ito sa sambayan ng Pilipino.